sa puntabla dyan kung magagawa ka mo rin sa poblasyon. Ha? Na? Ay mauman sa pagpalagad-lagad ito sa Sentro Norte, pandan sa may Tibuco building, may ito sa daman. Okay? Oh. Pataklan ka mo rin. Kaya mo man sa pagpalaganda mga kabyanan, ha? Ang diyang tumandag marketing. Kumabaka ka mo na masineris. Tanan-tanan nga generators gamit sa pangumagang pangisda dyan kumpleto sa Sentro Norte sa ingat kang highway. Gusto nyo plus spare parts sa motor ng original? Ha? Diyan ka makto sa good morning ng ninyo tanan-tanan sa baybay sa Sentro Sur. Kapamatigit sa ating pangalagan. Nangalang na panahon ka sa ating palatuntunan ba? Nawayar tatnahon. Karon naman sa apon ay dito tagdi sa San Jose karon ni. Dito tagdan karon sa San Jose ka program naman.